Alas 6:25 oras po natin sa patuloy po ng ating balitaan. Nakapagtala po ng 29% na pagbaba sa naitalang kaso po ng violence against women and children. Ang Women and Children Protection Desk ng Police Regional Office 1 simula Enero hanggang Nobyembre ngayong taon. Sa naturang petsa, 868 na kaso pong naitala ngayong taon mula po sa 1,227 na kasong naitala sa parehong petsa noong 2024. Ayon sa mga otoridad, nanguna sa listahan ng uri ng pang-abuso ang rape. Bukod pa dito ang karahasan, child abuse at acts of lasciviousness na kadalasan umano ay nasa pagitan po ng edad 12 hanggang 18 ang nagiging biktima. Tinukoy naman ang pag-usad sa pagkakaroon na ng lakas ng loob na i-report sa mga VAUSI cases kasabay ng mga kampanya at self-defense activities na isinasagawa sa mga komunidad at paaralan ang mga malalaking dahilan ng pagbaba ng kaso ngayong taon. Ayon naman sa Department of Justice Ilocos Region, 10 kaso na ang nainihain sa mga responsable ang pinatawan ng kaso sa parehong petsa. Bukod sa mga interbensyon na isinasagawa ng mga otoridad at ahensya, hinihikayat pa rin ang mga suporta sa mga biktima upang makausad na matapos ang naranasang pang-aabuso. IFM News. IFM News. IFM News.